Eto pa po, siguro naman ay alam natin na ngayon ay pinag-uusapan ang pagkapikon, ang pagkasapul na itong si Christopher Min sa binitawang joke, pahayag ni Vice Kenda sa It's Showtime. Matagal na po, matagal na po yung hindi maintindihan galit ng isang Christopher Min sa isang Vice Kenda. Siguro okay lang yun, kung may galit ka sa isang tao and you just shut up, hindi mo pinapansin, fine. Pero ang ginagawa kasi ni Christopher Min, naghahanap ng paraan para ibagsak isang vice ganda. Hindi po, lalo pong tumatayog ang ang karera, lalo na mamayag pag ang isang vice ganda. Kaya, ang ibig sabihin niyan, lalo naman po kayong naaasar at naghihimutok. Yan po ang pakiramdam ngayon ng isang Christopher Min. So yon sa pool at natamaan nga sa isang segment, um, eto si Christopher Min. Yung segment na yon may isang contestant na ang pangalan ay Christy at tinanong ni Vice na bukod sa ngaling ano pa ba ang pinagkakaabalahan mo? Okay, dahil Christy, natamaan ang Christy. Ang Christing ito, ang Christopher Fermin na ito. Yun. Kala niya kasi siya lang talaga ang Christy sa buong mundo. Ano ho? Pero talo ka dahil umiyak ka. Talo ka dahil umaray ka. Pero posible namang hindi ilang ikaw o hindi ikaw ang pinatatamaan. <laughs> Alright, ito yung matindi. Oh. Ang hirap kasi sa iyo, Vice, magmula nang ikaw ay nakatikim ng popularidad, inangkin mo na ang mundo na ikaw ang gitna. Ikaw ang araw at umiikot lang ang lahat ng mga tao sa show business. So kung titignan natin itong mga binitawang salita na ito ni Christopher Min, ikaw lang po ang nagsasabi niyan. Okay, sabi niya kasi ulitin natin, nakatikim lang daw ng popularidad, parang inangkin na ang buong mundo. Siguro dahil sa sobrang kasikatan, ikaw ang nag-iisip na, oy si Vice Ganda ang sentro ng atensyon ng maraming tao. Abay, natural yan, di ba? So tama po kayo, Miss Christopher Min. Talagang marami po ang umiidolo kay Vice Ganda. At yung iniisip niya na umiikot ang mundo ni Vice Ganda, umiikot lang ang lahat ng mga tao sa show business sa mundo ni Vice Ganda, yun ang nasa utak niyo dahil sa kasikatan at popularidad nga ni Vice Ganda. O ba diba, kayo na rin, nanggaling na rin sa bibig niyo. Pero hindi yan, hindi yan nilalagay sa ulo ni Vice Ganda, yung kanyang kasikatan. Sabi pa niya, isang araw darating sa iyo ang pagbaba mo, bababa ka sa pedestal. Huli ka na, Christopher Min. Matagal na pong alam niya ni Vice Ganda na darating ang oras na mawawala yung kanyang kasikatan at hindi na nga siya tatangkilikin ng tao. Alam niya yan. Okay. Ikaw ang natatakot, kaya gagawa at gagawa ka ng kung anong kasinungalingan para siraan ang mga celebrity para hindi ka mawala Okay? Para all the time, ay relevant ka pa rin. Negatibo nga lang yung paraan na ginagawa mo. Kaya mas masaklap ka, Christopher Min, di ba?